Happy Fiesta, Danau! Happy Fiesta! Happy Fiesta, Danau! Happy Fiesta! Mga boss, lechon tayo mga boss. Alaga natin to mga boss. Pasalamat mga boss, buhay tayo nung bagyo. Tsaka sa mahal na patron natin, Sagrada Familia, Holy Family. Holy Family? Holy Family. Tara boss, samahan niyo ako mga boss. Yan po mga boss. Kaso po mga boss, po, umuulan po. Paano na kaya to? Baka ayaw pumula to mga boss. Inayos pa po yung bubong natin mga boss. Pero hirap po. Yan po mga boss. Pula na po. Mapula-pula na po. Agkat on the speakers. Mga boss, Happy Fiesta po, Sagrada Familia, Holy Family. Thank you Lord. Kay dito pa rin buhay. Kahit dumaan yung bagyong Odette. Malaking pasalamat pa rin sa Panginoon na buhay tayo mga boss. Ito mga boss, pagsasaluhan natin to mamaya mga boss. Tanghalian po. Second honor, TGB. Tagalog ko nga ate. Tagalog kinalamian. Tagalog ko nga. Kasi Tagalog sa kinalamian. Bawang hirap ka. Bawa ka dito ng dali. Anak mo ka. Apil ka dito, Ting. Happy birthday. Happy birthday.
fiesta. Happy fiesta! Happy fiesta! Happy birthday, Mira, senechuka, mira, sarangarin, minari. Happy birthday! Happy fiesta! Happy birthday, Fiesta. Happy New Year. Happy New Year tayo na dito. All in na dito. Picture. May cellphone ron. Uy, may dik. Gusto, berarti gusto. Terus gawas nih. Happy Fiesta mga boss. Salamat.